Good morning mga ka-Jupitero. Sa bidyong 'to pag-uusapan natin ang exchange traded fund. So, let's go, umpisa na natin. Ano nga ba ang isang ETF? Ang isang exchange traded fund ay isang uri ng seguridad na sumusubaybay sa isang index, sektor, kalakal o iba pang asset. Ngunit kung saan maaaring mabili o maibenta sa isang stock exchange na kapareho ng isang regular na stocks. Maaaring buuin ang isang ETF upang subaybayan ang anumang bagay mula sa presyo ng isang individual na kalakal sa isang malaki at magkaibang koleksyon ng mga security. Ang mga ETF ay maaaring may saayos upang subaybayan ang mga tukoy na diskarte sa pamumuhunan. Narito ang isang key at tampok ng isang exchange traded fund. Ang isang exchange traded fund ay isang basket ng mga security na nakikipagkalakalan sa isang exchange tulad ng isang stocks. Ang mga presyo ng shares ng ETF ay nagbabago-bago sa buong araw habang binibili at pinagbibili ang ETF. Ito ay naiiba sa mutual fund dahil ang mutual fund ay minsan lamang i-trade sa isang araw pagkatapos magsara ng merkado. Maaaring maglaman ang mga ETF ng lahat ng uri ng investment kabilang mga stocks, kalakal o bond. Ang ilan ay nag-aalok lamang ng mga shares ng Philippine Stock Exchange habang ang iba ay pang-international. Nag-aalok ang mga ETF ng mababang ratio ng gastos at mas konting mga komisyon ng broker kaysa sa pagbili ng mga stocks na paisa-isa. Ang isang ETF ay tinatawag na exchange traded fund dahil pinagpapalit ito sa isang palitan tulad ng mga stocks. Ang presyo ng mga shares ng isang ETF ay nagbabago-bago sa buong araw ng kalakalan habang ang mga shares ay binibili at ibinebenta sa merkado. Ito ay hindi katulad ng mutual fund na hindi pinagpapalit sa isang palitan at kalakalan lamang. Isang beses bawat araw pagkatapos magsara ang mga merkado. Bilang karagdagan, ang mga ETF ay may posibilidad na maging mas cost effective at mas liquid kung ihahambing sa isang mutual fund.